see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather kick ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. We're in trances, going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. You like the fast life, you like to drive and get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, be like when you feel like calling. Afternoon, tanghali na guys. Kanina, mga 6 o'clock ata yun, or quarter to 6. Lumabas ako sa kwarto and tinignan ko yung fog kasi sobrang foggy. So, rinag ko siyang very light. Nakita niyo yun. Tapos bumalik ako sa pagtulog. Then, nakatulog ulit ako. Then, pagising, nag-ayos. And eto, pababaan na tayo. Kumain na raw ng breakfast yung mga bata. Patanghali na. Tanghalian na naman. Dito sila. Ayan yung mga bata. Hindi ko pa binibigay sa kanila yung kanilang mga gadgets. Ayan, Fog. Good morning. Hello, good morning, madam. Good afternoon na pala. Hi. Good afternoon. Hi. Tinanggal niyo muna to, ma. Pinatanggal muna. Tinanggal muna to. Nagisi? Nag-iisip sa mga ring baga. Anong naputol? So, bililog-bilog baga. So, ano? Taday naman na, kung ini, mas So, magrabing so sobrang lakas daw kagabing, sobrang lakas ng hangin kagabi na, ano yung trapal, ano to, napuni. Napunot yung mga, katapos, Ring? katapos lagyan namin Rugby? Yung tali. Katapos lagyan min ng tali, katapos iraragbi mi, sabi ni Dick, ini okay na ngaya. Okay, so, bili kayo. Sige. Nagtarama okay. Okay. Sabi ni Dick, okay ngaya, di bumakan niya kamo. Okay, bili kayo. Sige, wait lang. Wala akong pambili nila ng yun nga, ayusin yun. Na ano daw, kasi nga ang lakas ng ulan kagabi tapos sobrang hangin. Tapos si Udi Lake, mamaya pang dating yun dito. Nasa Tabaco si Dick yun. Busy yun sa kanyang business, sa kanyang hotel. Kasi maraming event sa hall. Nakita nyo na yata yung convention hall doon nila. Ni Kuya Dick. Ni Poging Dick. So mamaya pa siya makapunta dito sa papabilhin ko na yung kailangan para marugby daw yun. Rugby ba, ma? Okay. Then, sana huwag talaga umulan sa Pasko. Hindi matibay yung ring ng trapal. Kasi nga, sobrang lakas din naman ng hangin. Kagabi, ulan. Okay. Diba, wala silang gadgets? Ayan, tahimik sila. Mapatid niya pa yun Dapat siguro malaking rin. Tama na yun. Tama na yan. Maski pa kusog na paros, dahil yan mapatid. Sino kasama mo? Sige na. Alis sila ni Wilson. Ayan, naglabas si Man ng damit namin. Holly. Namansyan niya yan? What happened? What did you do? I have an orange icy pop. The icy pop? And it's stained your... But Lola scrubbed it. I gave it to her straight away. So she scrubbed it off. Umuulan na naman. Baba, it's slippery, okay? Yeah, I know. Alright. What time is it? 1 o'clock, okay? 1 o'clock. Ibibigay ko sa inyo yung inyong mga gadgets, okay? 1 o'clock. Learn your Tagalog with Ate. Ate, is she learning? Okay. Review again, Holly. Ito yung
Breakfast nila, wala, ubos na. Ano na to? Adobong itlog. Kinain nyo na yung donuts nyo? Ha? You want tuyo? Ah, it smells like tuyo. Ako. Is that all for the Christmas party? Huh? Is this all for the Christmas party? Yes, that's all for the Christmas party. Oh no, that's for baking. Wait, what are you gonna make? We're gonna bake anything. Ayan, chocolate. So, ilalagay ko to somewhere kasi nga, hindi ko lang siya sa, ayan, bigat. Puno na dyan. When are you gonna bake some? Today. I need help. I wanna do cookies and things. It says cookies. I wanna do cookies. Maybe I can put it here. Hi. What did you do? Because I threw it down, so I picked it up and threw it back down. Yeah. So, yung mga nilagay ko ditong Novas, pinalagay ko doon. Ayan. Mom, did you get the purple one? Purple one. No, I didn't. So, ngayon, malalagay na natin itong mga pang-baking ito. What are we gonna bake? Any. Ate Apple wants cake. Cake. Yeah. Let's bake cake. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. So, ito pala yung itsura ng pantry after natin malagay yung mga pang-baking natin and pang-salad. Yan. And tinanggal ko na rin sa mga boxes yung mga pan, yung mga baking pans. Ayan. Ayan na sila, oh. Kasi hugasan to nila. Hugasan natin yan. Ayan. Ito. Ayan. Ay, yung vanilla pa pala nandito. Tapos, eto, yung skim milk. Tapos, eto yung cake flour. Isa lang ang nilagay ko dito. Tapos, yung isa, ilagay ko muna sa ilalim. Ayan, nilagay ko yung isa dyan. Kasi hindi pa naman gagamit. Ilagay ko to sa ilalim ng lababo. Tapos, eto, lagay natin dito. Yung vanilla. Mayroon pa nitong isang galon. As in, parang lana na lalagyan. Yan, okay. Tapos yung ulam pala for today, yung kusido sa Bicol, ang tawag kusido, hindi ko alam kung anong tawag niyan sa inyo. And, talimago. Talimago ba ito? Basta yung malilit na isda. May hipon. Tapos nagpaluto ako ng 2 pang can na corned beef. Kasi gusto ng mga bata corned beef. Ayun, may adobong itlog. So, yan yung mga ulam for today. Dito sa, sa atin. Kaya, pabalik-balik sila sa task kanina eh. Gusto na lang kunin yung gadgets. Kasi, nililimit ko sila sa gadget. Oo. 12:56 na, sabi ko sa mga bata, alauna nila makukuha yung cellphone. So, simula kagabi, kinuha ko, diba? Akyat sila ng akyat nung nasa taas pa ako. Kaya kung hindi pa, alauna nyo kukunin. Para may control sila. Kasi siguro sa bahay nila, wala. Eh, si Holly, hindi naman sanay yan sa gadgets. And, yung kusido, ang sarap, pero hindi pa ako kakain. Pinalutuan, eto na, nandito na yung pagkain ng mga bata. Mag-corn beef daw sila. Kanina, anong breakfast ng mga bata? Hotdog and egg and rice. Oh, yun yung breakfast nila. So, ngayon, corn beef naman sila. Ako mamaya pa ako kakain kasi okay pa ako. Oh. Hindi pa ako gutom. So, ngayon, i-text ko si sila papa na bumili ng eggs kasi paubos na. Wala nang eggs kasi ilang trays yun? 3, di ba? Ay, andito na sila papa. Pa, nandito na kayo? Papabilisan akong itlog. Apot kayo ni... Saan na makabakal na nandito na sila. Saan makabili ng itlog? Kung dyan, Pabili na lang. pabakalan sa Niger. Mamira, Inda, pira. magkano ba ang itlog? Baka 10 or 11 na. Ang isa? Sige. So, bili na lang ng isang tray.
Pabilao isang tray. Kasi gagamitin ko sa baking. Mama kumakain na. Kumakain na siya. And si Papa, ginagawa niya yung yung trapal. Sabi ko, kain muna siya. Sarap ng ulam eh. Sabaw. Yung kusida tsaka. Anong isda nga yan, ma? Galunggong? Galunggong at saka yung pang-ilalim na Yung isda. pang-ilalim na isda. Yung red. Masarap yung red na isda. Yung may, tawag ni Papa, may bigote. Right, Papa? May bigote? Bungot. Ay, bungot. May bigote. Oh, hindi pa ako kumakain. And alam niyo ba yung mga bata? Nandun pa sila sa taas. 1:38 na. Di ba sabi ko kunin nila sa akin yung nila, mga gadgets. 1 o'clock. Ngayon, hindi. Ayun, okay sila. Tahimik pa dito. Hindi pa rin sila kumakain kasi busog din sila kung ano nang kinakain. Yung donuts, may donuts pa. Masarap nito. Kaya nga, ang sabaw. May prito baga pa. May hipon pa pala, pero ayaw nilang kumain. May hipon. Hinintay ko yung, yung pabili ako ng eggs. Yung oras, 1:39 na. O, diba, ang galing. Hindi sila naglalaro sa kanilang mga gadgets. Busy sila sa taas naglalaro. Si Father, kakain na siya. Mamaya, nandito na naman si... Ayan, si Pakain na siya. And mamaya, punta na rin dito ulit si Tito Dick. Busy yun sa busy siya sa sa hotel. Ang talamda ko lang ha. Busy siya? Tantom nyo na, naon ako. Pupunta. Busy kasi si Dick kasi. May mga events siya dun sa convention hall niya. Kasi di ba magpapasko may mga parties. Kaya pag ganun-ganun si Dick. At ako nagkutog si Paro. Ubus Iyo. Kasubanggi. Ang lakas talaga ng ulan. Ang ulan ng alas 12. Lakas ng ulan. Kan naputol na subigi. Nag-araw na ka. Paano niyo nahiling? Maaga ka kasi nagising. Maagi sa umaga. Si Mama Papang agag maggumising. So naagapan niyang mahuli yung Tinawag mo si Wilson pa? Ako nagparparot. Lipad talaga. Paano kaya dahil doon nga sa ring na siya? Bagturi. Daima na. Dahil nakadukot na maral? Dahil Sugakod. Gar sigid. Naputol na sugakod. So nganyan, Iyan. okay. Makatugo na parot. Dahil Dahil na, basta-basta. sinecure na ni Father. Ito lang mo daw ito, maluto ka. Ito yung rice mo. Hindi kasi, ito yung rice na pinapamulino, ma. Pinapamulino kasi nga, may nagbibigay, hindi bigay. May utang yung kay Mama. Na hindi nakakabayad. Ang tagal na, ilang taon na? Tulo na pa naman dyan. 3 years, hindi sila nakakabayad. Tapos, nagbibigay na lang sila pag may ani. Nagbibigay sila kay Mama na, kaya na muna kayo, na Ika na. paroy. Ano bang paroy? Palay. Palay. Tapos nila binibilad. Mayroong nagbibilad kay Mama. Yeah. Tapos ayun, masarap. Pero hindi, shirataki rice kasi ang kinakain ko. Pero mag-try siguro ako mamaya. Kain tayo, guys. So, meron tayo ditong kusido na may talbos kamote, shirataki rice. Anong oras na, Sandro? And kanina, 3:18. Ngayon pa lang nila nakuha yung phone. Kasi nabisi kami sa kusin. Hindi tayo nakapag-vlog. Yeah. Gawa na kami yung cookies, pero hindi pa tapos. Kain muna ako. Ang sarap maghigop ng sabaw. Umuulan na naman. Ayo, para na pwede yung lutuon isabay sa aga na bunay. It's scrambled egg po. Reject yun nung nagbe-bake ng mga bata. Tagdaod na siguro. May hipon pa pala doon. Mamaya na lang na gabi. Focus muna ako dito sa ulo. Si Papa, ginagawa niya yung trapal. Kaya nga, inaano yung trapal. Inaayos. Punta ba akong SM? Kasama ng mga bata. May bibilihin kami.
Sarap. Yung miss na miss ko. Yung maliit na isda. Umuulan. Kasama natin sa SM. Si ate siya ay nagsasapatos pa. Ang lakas ng ulan. Kahapon, kagabi, hanggang ngayon. As in, maghapon siya. So, anong bibili natin sa Watson, Sandro? Yung aking deodorant. Kahapon pa siya. Nag-text siya sa akin. Wala na kami sa SM. So, ngayon, wala namang ano. Hindi ko kayo nagdarasak. Nakalimutan niya kasi sa bahay nila yung kanyang deodorant. Makasupo ganda. Nahiya siya. Normal yan, no? Kasi teenager na kayo. Dito na kami sa SM. Na-traffic kami. Tingnan yung Sandra, traffic. how can we know that you like to eat it when you Hot literally potato. It's brown. Sila kanina pa sila naglalaro. chocolate No. That's cookies? shy. No. Nagbibigay sila ng hint. Tapos No. i-guess nila kung ano yun. Pagkainan yun, or Hot potato. Hot colors. potato. I think I know what it is. fries. Isn't that? No. Dito ako sa SM. We're gonna find strawberries. Up here. Strawberries. Go find strawberries. Go find strawberries and make sure you stay, okay ha? Naghanap silang strawberries. Gusto nila mag-strawberries. Ito yung eggs. Yung ano na, madamihan. Wala sila yung 30 pieces. Walang 30 pieces. Okay. What? At our house. Yeah, but we need more because we're gonna be baking. Oh, but I was gonna love them. Walang strawberries. Here, not. Yeah. This one. Get more. A baking shop here. Yes. Get more of this. You want the icy? Yes. Is that good? Yeah. Ito yung mga nakuha na namin. They're at the picnic item. At least no honestly. Yeah. It's better planted than short. Ano mo? Hinahanap mo dyan? Big one na. Malaki? Ha? Huh? Mom, have I tried them before? Yeah. Kasi meron ito sa Australia. Oo. Patayin ito siguro ang dalawa. Super nipis. Ito medyo makapal. Wala bang makapal ate? Masarap ba ito ate? That's why I don't know yun na. Maybe we'll get the good one. They said the expensive one is the good one. This one is nice too. Ito na lang. Royal ate. This one na lang. Yeah, it's a big. Thicker. Kami sa kabilang cashier. Kasi ang haba ng pila dun sa kabila. Excuse me, sorry. You get lost? You get lost? You get lost. That's scats. Get it? I know. The page is so cute. They got bored. What? They got bored. Yeah. It's my favorite color. I think it's mixed. Tapos na pala tayo dito sa SM. Hinihintay na lang namin yung sundo. Can you say that half from here? Yeah. Just wait. Sobrang
traffic. Tatad. Kanina pa kami nakaalis sa SM, pero hindi pa kami nakakalayo kasi nga yung takbo namin parang, ano lang, parang kajut lang. May pupunta kami sa ano, sa, Come on. ano nga ang pangalan nun, ano, Wilson? Unitex, kung saan kami kumuha ng mga Can you guess what's next? pang baking kasi may bibigyan tayong icing sugar and sprinkles. Are you gonna guess? What? So, yeah. Bili tayo. Kasi wala tayong icing sugar. Wala akong nakita sa SM eh. Meron ba? Wala akong nakita. Then, what else? Basta, punta kami doon. Kaso tingnan yung traffic. Come on. Sumutunog na yung car kasi dikit-dikit na sila. And, eto mga bata. What are you doing, kids? They're still playing. What do you call that game? Riddle. Riddle. Yeah. Okay. Let's play new game. So, naglalaro sila ng riddle. Parang White of what? maibsan How ang do kanilang we, inip like- sa traffic. Ayan, medyo. So you guys have a Ayan, spin medyo to wheel. dire-diretso tayo dito. May Saan pailaw hide sa ako. box? No, we should do this. Ayan, hawak niya. Ayan na yung deodorant ni Sandro. Here. No, because we're gonna know who's the imposter. Should we do this and then go? Should we do that? Ollie, go It's next. sticky. Go next. Sticky. Naglalaro Okay, sila. I know now. I know now. Sticky? Yes, I know now who's the imposter. Ay, Ate Shai. Naglalaro Okay, sila ng vote. impostor. Time to vote. Okay, we're voting now. Shai. It is? You can. Yeah, we can Okay, get it let's from a vote. tree. That's right. It's Bahay na tayo. Oh. Wala, hindi namin nakuha dun sa ano nga, Unitex. Wala, nasaraduan. 6 o'clock sarado na sila. Sarado na silang 6 o'clock. that was so fun. Bakit ng game nila? Sino nagatid sa'yo? Ayan na yung mga napamili natin today. Si Papa tapos niya ng lagyan ng ito yung ginawa mo no pa, finold mo. Tinahin pinasok niya yung ano, hindi niyo makita. Pinasok niya yung rope dito tapos dinikit niya to para hindi na mapunit. Sila na mag-asawa. Yung mga bata kumakain na doon. Ayan, si Sandro kumakain na. And sila, ayan, nagbe-bake. Ito na yung butter chocolate cookies. If-freezer pa to, bukas pa to, ma-bake. Kumakain na sila. Kalimutan ko kayo, guys. Naputaway ko na yung mga pinang grocery. Initcha ko na lang yung mga chips doon. Ayan, initcha ko na lang. Yung iba, sinuksok ko dito. Di ko na nga maabot yung ano. Sinuksok ko na lang dito yung ano. Sinuksok or siniksik or whatever. Ayan, sinuksok ko na lang lahat yan para magkasya. Ayan yung mallows. And nandito yung spaghetti's eggs and yung nakuha ka na yung spaghetti's sauce. Napakita ko ba sa inyo? Nandito na yung ano, cookie dough. Yeah, ayan. Para ready na yan bukas for baking sa mga bata. And meron tayo dito cake. Simpulang cake lang yan. Cheese. Huwag ko naman buksan mamaya. And ito yung aking shiitake rice for dinner. Ito yung ulam. Mayroon akong sabaw ng kusido. Ayan. Kumain na yung mga bata eh. And nandito pala yung, bumila ko ng, ito yung ice candy. Ayan. Kasi naubos na yung una natin binili. Bumili tayo ng 6. Tapos itong jelly, ano ba to? Yogurt fruit sticks. Ayan. Ayan. Tapos yung iba na mga canned juice. Ayan. Bumili tayo nun. Diyan na rin. And more pineapple strawberry. Kasi walang makitang strawberry si Holly. Ayan, strawberry. Ayan, yung mga nadagdag. Ha? Siraw na ang paro. Smells so good. Ang sarap daw ng amoy. Yeah. Or the cookies.
With cupcakes. Mas ramen is masarap ang amoy. Guys, look what we make in Vico. First baking in Vico, we got cheese cupcakes and a cheese cake. And I tried this before and it's the best. Look how soft it is. And also the cake. Ito yung cheese cupcakes and cake. Wanna be free of this. Look how cute it is. This smells so good. It's hard, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here more than I would. Fluffy. Really fun. Good. Ate Shai, what do you think? Good. Good? I haven't had one. Just wait, because we have to share it to other cousin. We can make tomorrow again. You think so? You like it? Yes. Apa. Apa. Kagatin mo. Ano? Higa. Handa ka daw? Joke. Masirap ate Cho. Ha? Try, Sandro, masarap? Try ko? Ano? Baga. Masarap? Masarap? Fluffy na? You can make more tomorrow. Baga. Yeah, Saga, we're gonna tomorrow. make like 7. Oh, you already got 2 Holly. Get some, if you want. Kain tayo. Ayan yung rice, shirataki rice, and sabaw. And yung prito. Sarap ng prito guys. Kahit etong prito lang tsaka sabaw, I'm sold. Thank you Lord for this food. Successful yung bake naman. First bake dito. Ang sarap ng talbos na kamote, yung pula. Ang sarap ng ulo. Nandiyan si Tita Ying, kaya nga, nanonood ka ng Roha. Ganyan naman ako. Nakaganyan ka naman? Sa YouTube. Oh, sino kasama mo? Ah. Masirap so Cake? Nagustuhan nyo? Gawa ulit tayo nun. Gustong gusto nila yung cake na ginawa natin. Naubo. Dinouble ko na ngayon kasi yung sa akin, sa bahay, maliit lang kasi ako lang naman siya si Holly. Minsan si Sa, depende, maliit lang. So ngayon, dinouble ko kasi marami kami. Gustong gusto nila. Kaya yung oven, first time lang yan nagamit. So ako nagbinyag. Bininyagan ko yung oven. Ano ma? Sino? Si Tess. Kay mama. Papa nanonood na siya. Nakatulog na kanina.
Saan kumain, naririnig ko yung mga bata. Ang saya-saya nila. And she was imposter. Pagkasabi niya talaga ng yarn. Socks. Pagkasabi ko ng socks, sabi ko, bakit sa inyo shoes? Like that. Yeah. What are you writing, Baba? You can come closer. It's alright. What are you writing? Dito sila sa entertainment. Lemon and one is lime. Ready? Guys. Huli kami yan. Hindi mo alam. Okay. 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 Do my hand. No, you go or like just a different word. So, one has a different word. Okay, me first. One person has a different Me first. No, like fair for Why is fair. it come? Maale, mainot. Ma. Me first. Oh. Ay, kayong dalawa. Hindi, hindi. Ganito din ako. Silang dalawa kasi ganyan. Ganito kasi yun. Isa lang. It can grow on trees ba yun? Trees? Yeah. Ganon. Like literal circle? Si Holly ang narrator. Parang Siya oval. nagsusulat ng words sa inspector, right? And then, she has to write two words that Walang plan. So, say. two words but similar kind of thing or whatever, fruits or ano, You can make it as a dream. Di ba nasa dream na No. No, it's different. Ano Ginagawa. naman? and then, Sinabi mo na. okay, tinutulungan ko si Holly. Nagsulat ng words. It has seeds. Kailangan niya dalawang words. Of course. Ikaw naman. Sikat pala nandito, yung isa nilang pinsan na kararating lang din sa Manila kahapon. Yung sinundo nila Uncle Sal. Dito rin siya ngayon. Dito siya matutulog. Patapusin niyo muna kasi aking mula. So, ito yung The words na insides is white. sinulat ko. Okay. Okay. One, we have one. Kasi pareho. Oh, why me? Just because I wanted to. Wait, Holly's writing. Okay. And Ate Isha will be the narrator later. After you. Nagtitake sila ng turns. You never said any color. Yeah, because I knew that it was Once kasi cute. somehow you're like, Ang ginagawa niya, oh, something more. ito throw niya yung words dito sa table and they're gonna grab it. mag-glitter. Ready, guys? Kaya, huwag kayo mag-glitter. Drop it in the middle. Okay. Oh, ding Oh, baby! Wala. Nawara ako. Ganda naman ang sulat na ito. Okay. Una, pag ano. Okay. Who wants to write Explain next? us. Who's writing next? Me? Okay. Ikaw palang I'll next go na next. magsusulat ng words. I'll go next after you. Explain. Who's gonna make it? Can make it You can make it. tasty. Yeah, don't give the hint first. You just go like bowl, like, yeah. May sagot na You can make it as a juice. Oh, very good. Tasty. Tasty. Halo, yun sana si Manay. Alam na. Wait. Alam na. Fruit. It's a traditional gift. Ano ba yun? 1. No choice. Mandain. How do you open it? Yes, I just And you cover with your hand. Ayan na. Mabasa ko na. Mabasa ko na. Saan ka na mag-say kung ano ang sabi? What did you do? Did you do the imposter or like a different word? Wait, ano imposter?
Imposter or different word? Different word. Okay. Okay, start the majority. Maiba. Ayan. Bata. Tatlo Bata, kayo bata, eh. Who's gonna explain? Who's gonna describe first? Nahahawak. Malamang. Oh, you can hold it, you can hold it. Iwan ko na sila dito, mag-edit ako. When someone's doing Joy, something to it, ate. you can hear it. Baba ako, mag-edit ako.